Hello mga guys, magsasauli muna ako ng mga gamit sa warehouse namin mga guys. Pero bago lahat, magpa-perfume muna tayo guys. Dahil maarte yung warehouse girl namin guys na yung nagbabantay sa warehouse guys. Ang lupit talaga guys. Ayun na yung mga amoy kalawang mga guys at amoy araw mga lupit. Nagreksuna naman tayo at naniligo mga guys. Pero magpa-perfume tayo guys. Ayun o, nakahilera na yung mga perfume natin guys. I-perfume natin na natin yan guys. Para mamukha tayong mabango mga guys kahit na tayo ay isang construction worker guys. Ginaganon na nila yung mga walang degree guys at walang pinag-aralan guys ng mga construction worker. Kawawa talaga kami mga mahirap mga guys. Ang lupit talaga guys. Yun.